Hi everyone, this is Tutor Marife MCP. Sa video na ito, ituturo ko paano mag-translate ng verbal sentences into algebraic equation. Shout out sa main source ng problem set natin. Siya ay si Dayan Alhaida Alfonso mula sa Coronadal South, Cotabato. I guess itong topic na ito ay para sa mga grade 7 students. Okay, so sa mga ibang grade 7 students dyan na currently nasa translating verbal sentences into algebraic equation, para sa inyo rin itong video na ito. Okay, so simulan natin. Meron tayong 5 verbal sentences at kailangan nating i-translate into mathematical equations. Okay, so simulan natin sa number 1. 10 added to a number gives 18. Tandaan na pag nagte-translate ka ng verbal sentence into an algebraic equation, alam mo yung language of math. Alam mo ang keywords. Ano ang keyword mo for addition, subtraction, multiplication, division, sum, difference, product, quotient. Kasi yan yung madalas na involved sa mga verbal sentence na kailangang matranslate into algebraic equation. Sa number 1, added to. Yan ang clue word, clue phrase natin. Root word ng added is add. Obviously, involved ang plus dito sa number 1, okay? Ang translation ng added to na phrase ay yung plus symbol natin. So this is actually to be replaced by a plus symbol, okay? Isa pang dapat tandaan, pag nagagamit sa verbal sentence ang from at ang to, so parang opposite words yan. Pag na-encounter mo ang from at to, tandaan mo na pag ita-translate mo na yung English sentence o verbal sentence into algebraic equation or mathematical symbols, para kang nagtitranslate backwards. Nagkakabaliktad yung order doon sa translation ng verbal sentence. Okay? So, sa verbal sentence, naunang nabasa ang 10 kaysa a number. Pero dahil dito, sa word na to, pag iti-translate na natin ito into an algebraic equation, magsaswap ang 10 at ang a number. Gumamit tayo ng n. Gagamit tayo ng n para sa a number. Kunin na lang natin yung initial na n. Okay? So, 10 added to a number, pag iti-translate na natin, magsaswap ang 10 at ang n. Mauuna ang n, mahuhuli ang 10. Tandaan nyo yan ha, basta nakita nyo ang 2. Ang 2, madalas ang partner niyan ay added. Okay? Added to. Paano naman yung from? Madalas yung from ay ang partner niyan subtracted from. Doon naman siya sa opposite operation ng plus, which is minus. Okay? So, ito ay 10, ito ay n, ito ay plus. Swap because of 2. Gives, this is actually equivalent to your equal sign. Then 18, yan. So, etong verbal sentence na 10 added to a number gives 18 is actually n plus 10 equals 18. N plus 10 equals 18. Question, teacher, paano pag ang naisulat ko ay 10 plus n instead of n plus 10? Mali po ba yun? Because of commutative property of addition, which states that changing the order of the numbers being added will not affect the answer, pwede kang itama ng teacher kung hindi siya stricto.
Okay, kung ang teacher mo naman gusto niya i-emphasize na ma-practice ninyo yung swapping every time na i-encounter ang to and from, kailangan i-point out niya yon kung magpapaka-stricto siya. Okay, kung hindi naman siya stricto, acceptable din ang answer na 10 plus n equals 18. This is because of the commutative property of addition. Okay? Pero hindi mo pwedeng mapagbaliktad yung numbers doon sa operations na walang commutative property like subtraction and division. Walang commutative property ang dalawang operations na yan. Kaya hindi pwedeng napagbabaliktad sa translation yung mga numbers. Addition and multiplication, merong commutative property. So, it's okay na mapagbaliktad yung mga numbers. Okay, let's proceed to number 2. The difference between twice a number and 6 is 30. Your clue word is difference. Ano-ano yung mga answers sa 4 basic operations? Pag addition, ang answer ay sum or total. Pag subtraction, ang answer ay difference. Pag multiplication, ang answer ay product. Pag division, ang answer ay quotient. Dapat alam mo ang mga yon. So, difference, this is the answer in subtraction. So, involved ang minus sign dito. Minus. Okay? Tatandaan na kapag na-encounter mo itong phrase na difference between, sa translation, hindi magbabago ang order. Walang swapping, kagaya ng nangyari sa number 1. Anong ibig kong sabihin doon? Kung ano yung nauna mong nabasa sa English sentence o verbal sentence, yun din yung nandito sa kaliwa ng minus symbol mo. Siya rin ang mauuna sa translation. Kung alin yung nahuli mong nabasa, yun din yung mahuhuli o nasa kanan ng minus symbol mo. Okay, so ano dapat yung nandito sa kaliwa ng minus sign? Ito yon, twice a number. Tawagin ulit natin yung a number na n. Twice a number is also twice n. Twice n involved ang operation na multiplication. Doble ng n. So, ibig sabihin, minumultiply sa 2 yung number na n. Paano ang translation yan? It's 2n. Remember, mga grade 7 students, na kapag ang factors ang tawag natin sa mga numbers na minumultiply. Kapag ang factors ay constant at variable, pwede mong isulat yung product nila na ganito. Magkatabi, side by side. Okay? Hindi mo na, kahit di mo na kailangang gumamit ng multiplication symbol na kagaya ng raised dot, parenthesis, okay nang isulat mo na magkatabi. So, twice a number or 2 times n can be written as 2n. Okay? Ano naman yung second number na nandito, yung nasa kanan ng minus sign? 6. Yan. Okay? Etong is equivalent yan sa equal sign. And 30. Ito rin ang tatandaan mo. Sa language of math, yung mga be verbs natin, ano-ano yung mga be verbs natin sa English? Pag present tense is are, pag past tense was, were, pag future tense will be, is going to, are going to. Ang katumbas ng mga be verbs natin sa language of math ay equal sign. Tandaan nyo yon. Okay?
So, ang translation ng verbal sentence na the difference between twice a number and 6 is 30. So, it's 2n minus 6 equals 30. Ito yung pino-point out ko kanina. Remember na sa subtraction, wala tayong commutative property. Ibig sabihin, pag binaliktad mo yung order ng numbers na nasa kaliwa at kanan ng minus sign mo, maaapektuhan yung difference. So, hindi pwedeng maisulat mo ang 6 dito tapos 2n dyan. Okay? So, tatandaan nyo na ang order of numbers sa subtraction ay importante. Tandaan nyo rin na ang pangalan nito, itong first number ay minuend, ito ay subtrahend. So, dapat alam nyo rin yung mga pangalan ng parts sa addition, subtraction, multiplication, division. Dito, addends. Tapos, sum or total. Ito, minuend, subtrahend, difference. Kailangan nyo ang mga yan sa topic na translating verbal sentences into algebraic equation. Okay, let's proceed to number 3. The sum of the squares of a number x and 5 yields 25. Clue words or clue phrase, sum of. Okay? So, gaya ng pinu-point out ko kanina, kung alam mo ang tawag sa sagot sa addition, sum or total, alam mo agad na involved ang plus sign dito. At pag sum of ang ginamit na clue word for addition, walang mangyayaring swapping doon sa translation. If-follow mo ulit, kagaya dito, yung order ng mga una mong nabasa, pangalawa mong nabasa. So, ang nasa kaliwa ng plus symbol mo ay yung una mong mababasa dito. Squares of a number x and 5. So, parang ano to? The sum of the square of x and the square of 5. Ano bang square of x? X ang base, tapos lalagyan mo ng exponent na 2. This is the square of x. Ano naman ang square of 5? Your base is 5, tapos lalagyan mo ng exponent na 2. This is the square of 5. So, if follow mo yung order, pag sum of ang ginamit na clue word mo for plus sign. So, ang nasa kaliwa ay x squared, ang nasa kanan ay 5 squared. Okay? Follow the order. Then yields is synonymous to gives. Kaya equal sign ang katumbas ng yields. And this is on the right side of the equal sign. Equals 25. Question, teacher. What if ang naisulat ko pong answer ay 5 squared plus x squared equals 25? Still, kung hindi strict yung teacher, itatama niya dapat ito because of the commutative property of addition. Okay? Pero dapat maging klaro yung teacher niyo dyan. Number 4. The product of thrice a number and 6 is equal to 18. Our clue word or clue phrase is product of. Product is the answer in multiplication. So, ang involved dito ay multiplication. Pag nagmo-multiply tayo, di na tayo gumagamit ng X sign na yun yung una nating natutunang multiplication symbol nung elementary. Pero since grade 7 na tayo at gumagamit na kasi tayo ng letter X to represent a number, hindi na natin dapat ginagamit ang X sign na pang-replace
na para sa multiplication symbol. Iba na ang mga symbols natin. Pwede tayong gumamit ng raised dot, yung mga grouping symbols natin na parentheses, braces, brackets. Yan ang mga mas dapat ginagamit na natin na multiplication symbols pag nasa algebra na tayo. So, multiplication ito, product of, so parang dito sa sum of, product of, follow the order. Kung ano yung unang nabasa, yun din yung nasa kaliwa ng iyong multiplication symbol. Gagamit nga muna ako ng raised dot for the multiplication symbol. Yan. This means time. So parang ito yung X sign natin nung elementary. Okay. So yung factor na nasa kaliwa ng multiplication symbol natin ay yung unang translation din dito pag binabasa mo to from left to right. Ano ba yung una mong nababasa? It's thrice a number. Kung ang twice a number ay 2 times n, ang thrice a number naman ay 3 times n. Kung tatawagin natin yung a number na n. Yan. So, parang sinasabi nito, the product of 3 times n and 6 is equal to 18. So, this is thrice a number. And your second factor is 6 is equal to, obviously, this is equivalent to your equal sign, and then 18. Yan. Okay? Question. Teacher, what if ang naisagot ko po ay 6 times 3n equals 18? Nauna yung 6 kaysa sa 3n. Pwede kang i-correct kung hindi strict ang teacher because of the commutative property of multiplication. The commutative property of multiplication states that changing the order of the factors will not affect the product. Okay? So, ito pwedeng ma-replace ng ibang multiplication symbol. Pwede ring naka-enclose sa parenthesis yung first factor mo, tapos yung second factor mo nakasulat dyan sa labas ng parenthesis, tapos equals 18. This is also correct. Pwede rin naman na yung 3n ang hindi naka-enclose, tapos yung 6 ang enclosed with parenthesis, equals 18. This is also correct. Pwede rin na both factors ay enclosed with parentheses. 3n enclosed with parentheses, 6 enclosed with parentheses, then equals 18. Pare-parehong tama itong mga to. Okay? Final number. The area of the rectangle whose length is x plus 3 and width is x minus 2 is equal to 12. Area of a rectangle. Of course, kailangan alam mo paano kumuha ng area of a rectangle. Kapag alam mo ang length at ang width, you simply multiply the length and the width to find the area of a rectangle. This is the formula. A for area, L for length, then W for width. Pag written side by side ang L at W, this means length times width. Ito rin. Pag written side by side ang 3 at n, that means 3 times n. Para kang may invisible multiplication symbol between 3 and n. Dito rin. Para kang may invisible multiplication symbol between L and W. Okay? So, kung gagamitin natin itong formula na to, yung length mo is represented by the expression x plus 3. So, ito is x plus 3. Your width is represented by the expression x minus 2. Yan naman ay
x minus 2. Ito, iswap ko. Ganyan ang gagawin natin. Pag swinap mo yan, pareho lang yan. And this, the product of the length and the width is equal to the given area, is equal to, ang translation yan ay equal sign, and the given area is 12. Yan. Because of commutative property of multiplication, pwede rin ang x minus 2 yung mauuna, then x plus 3 naman ang pangalawa, equals 12. Pareho lang yan. Okay? Kasi your formula, pwede rin masolve ang area kapag width times length. Yan. Okay? So, that's all. I hope, Dayan, naintindihan mo kung paano mag-translate ng verbal sentences into mathematical equation or algebraic equation. That's all for this video. If you have any questions, comments, clarification, feel free to post your comments. Again, this is Tutor Marife MCP. If you're not yet subscribed to my channel, beke naman, please, mag-subscribe naman kayo. Again, my YouTube channel is Tutor Marife MCP. Maraming salamat.